Balik na po tayo sa main office from Makati to Parañaque City. Balik na po tayo ng site. Wow, it's traffic in Jupiter. Dito yun. Dito yun. Ang pangalan? O, dito nga yun. Dito lang yun. Jupiter Street going to Parañaque City. Bagal ni Manong. Good morning. Dapat sa aking mga followers sa aking Facebook page, subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Pinot pwede ka palang mag-advance na nasa. Kunyari, email ko lang. traffic sa Jupiter Street because of stoplight in Makati Avenue. Oh, parang tulog ka na. Buntong hininga pa. Bago na. Kasi tinawagan lang pala ako, so ano lang. Okay na yun, at least naka-ano ka na. Hindi ka na yung ma-apply. Kasi si Dayan din nag-apply, alam ko. Magkano ka din? Pareho ka din. 125. Anong requirements talaga? Tapos depende pa yung pamasa. Ilan taon naman yung talaga naman? Ito, mabilis lang to eh. Saglit lang eh. Tawag nga lang. Kasi information lang. Tsaka hindi ko kaya mangutang ng square. Sabi niya bad hair day daw. Sabi ni ma'am.
Buendia MRT Station. Dadaan pa tayo ng Ayala Tunnel. Saan nakalagay dito kung kailan mabayaran? Nakaregister It's na ba? going south. Southbound. Ito ba? Mga bus na walang pakundangan. Going to Rojas Boulevard, Baclaran. EDSA. EDSA Magallanes. On the way to south. Magallanes. Pwede ba Magallanes gamitin ako? MRT Station or Matre. Isa ba siya? MRT Station Magallanes. Oh, pwede. Wala dyan. Bumili ka na sa pagagawa. Ito magbayad. Ikash. Hindi siya bago makarating. EDSA Evangelista, Pasay, Makati City. EDSA Pasay Rotonda. 14 ko ang sweldo mo. Kailangan 14. Every 14 mo talaga yung sweldo. Depende. So, kailangan pag 24 na, hindi naman pwede din. Parang 13, 17.